Ayan guys. Mukbang na to guys. Mukbang na dis. Yan. Isang birthday ron. Ayaw na bigyan, nagdagan na kayo. Team Fiber Home. Yan mo. Meron tayong litson manok, barbecue, tapos bami. Bami na siya. Bamay. Bami. Yan o. Bamay. Ba't na? Ba't ay mo rin sa'yo? Kapoy, meron daw sila niya. Pakit na mag-pinimik. Kain tayo guys. With Sir Carlos. Pabutos lang. Kalmado lang ako. Luya din ang markado niya. Iwasan tayo kwarta sir na. Pero luwi sa nung naong sir. Oy, di mo kaya sa oras eh. Atang doon dapit sa langon. Pero guami, Dua gikabihan. batitanya. Dua batitanya. No, no mo din. Yung ha? Yung bago? Kita bye-bye ya. Yo. Tingnan. Kuan ka manulito kay man naman. Trabaho mo nila sir. Kaya tama manulito tugbong ba. Tubo. Alilay niyo ate. Hindi. Ano na itong mga barkada to? Kami ng tao da? Itong manulito, kinapin ako. Ah, sangat daw? Nakadyo. Kanik-katak. Ito, dito lang. Iya, nakita ako sir. Diba? Diba sir? Nakita na sir. Pero eh. Ano, taga ito sir? Kaya may ingat sila ako sa loob. Ang gibalin eh. Kaya ang iyang lap, ang just tulay. Doon kayo pag-dapat. Wala mo sa kahato eh. Kaya ito, sa katulian niyang ko ito. Mukha mo sila. Ano hindi mo na? Ako itong gikuan siya. Mga tagos dito. Kaya ng tayo. Nakapalit na may video mo, no? Ano na mo nakitaan si sir? Sir, Ano ito siya galayok na? ano mo nga, tumipad kuhan sa plaza. Wala ito ganyan din. Anak ka na. Pinanghalang ang bihon na. Asa. Ha? Nagpamix ang taka sir. Nagpamix ang taka. Hindi may make ang guro. Tubig naman. Ice ang manay na. Tubig ice. Yes, Imran na. Wala na ikuan na. Wala na tubig eh. Ay, si Kuan This dahil. in. Yung gusto si Cortez dahil. Sapo manana biyoy. Anay, tignan. Toli. Ano sa'yo mo ka na yung gusto ka? Pan? Pita. Pero di siya pwede man. Hindi mo MP ka tambal mo sa MP. Tambal nga. Tambal pamakul ba? Importante yung medisina. Para rayuma. Arthritis. Tambal na nga. Nata na. Ako basketball ron.
Anak ko murag hindi mo ko palabot kay sakit kung ngayong buwan. Duwa ang gugabi eh. Wala ko yung kumahuli ko. Chicks ron kaya mong gipalitan ang kutsong manok. Pang batong building. Lumahan yun. Lumahan, katong bayot ang kuwan. More pang na ito. Tungin yung kuwan ron. Pigsas to niyo eh, barog radis to nga. Magulag lang na. Nagsige nag-itsa. Ang kalaban, siya nagbarog na dito. Kuwan matagak pula. Yang pang gym jud ba? Ito lang linuan. Pang wartar gitu. Wartar gitu. Paano yung motor niya? Dia? Bilog tag. Bunta, yang dia. Kamu dia makan ini. Oh, yun nga. Ito talaga yung ito. Kailangan dua. Dua taga lang. Mahilig yung mga taga-out. Di ba? Ang resulta, pindik. Hindi, magaling nakapasas. Dua-duha lang. Hindi ka gusto sa bulan. Dito magsilbi dia. Dito magsilbi 5-5 dia eh. Dito taga. Arang. Hi guys, nabusog tayo guys.